Last na daw na, yung dito sa Kuya Guliyad kay, taas na daw kayo mong listahan nito. Oh, yan na dito si Tijupide pa na ang bayron nun mo na baboy, inanan mo bayran, kay mangupra das la ugma. Oh, tayo sa pahana sa kukuhan paha. Panahon pangutana ba? Diba? O say mas kahadlokan? Ang Friday the 13th or why sweldo karong 13? May akong kablak kat. Kay ugma. 13 na. May sweldo. May daghan. May beran. Aw. Dapat dito oh. Bills kurente. Bills sa internet. Bills sa tubig. O, dapat na yung last, imong bill sa PC. Nadakom na kay kagutang pa, oy. Pau, way bugas! Wala bugas pagi. Kamu na lang bahala na. Kablak ka. Ako'y bala. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko? Sumpa ko Yan, di ka na naiya sa ginawa mong iyan. Pero hindi nationwide na papanood ka. Ganyan. Ngunit ito na naman ako.